Nelson ko. Isang taon na. Isang taon na wala ka sa tabi ko. Kahit mahirap, kahit masakit, hindi ko pa rin nakakalimutan yung mga pangako mo sa akin. Ipapangako ko, kahit kailan hindi ako aalis sa tabi mo, protektahan kita. Magiging mabuti akong asawa sa iyo at sa mga magiging anak natin. Kahit ilang taon pa ang hintayin ko, Nelson, maniniwala at maniniwala ako na babalik ka pa rin sa akin. Dahil hanggang ngayon, ramdam ng puso ko na buhay ka. Na buhay ang asawa ko. Babe, ano yun? Ba't nakikipag-ahoy ka na naman? Sira ulo yung mga yun eh. Sinisitsitan ka na pumasok ka sa convenience store. Talaga? Babe, hindi ko napansin, sorry. And thank you, my hero. Mars, sorry ah, pero 1 year na. Tignan mo pa yung namatayan sa sobrang tagal mo makamove on. Kala naman ako mag-move on. Yung pa rin yung sinasabi ng puso ko. Nabuhay si Nelson. Ulitin ko, Mars. 1 year. Sige nga, kung buhay talaga si Nelson, bakit hindi pa rin siya nagpapakita o nagpaparamdaman lang sa'yo hanggang ngayon? Balang araw, kikita rin ka mo. Taga mo yan sa bato, Mars. Kita kami ulit ni Nelson. I like it when you fight to defend my honor, pero ayoko naman na nasasaktan yung babe ko. Beatrice, hindi nila ako kayang saktan. Dahil kapag nasaktan ako, wala na magtatanggol sa baby ko. Mm-hmm. You really love me. Kaya nga, kitain na lang ko ng kasal, di ba? Mm-hmm. Babe naman eh. Don't get me wrong ah. I love you with all my heart and more. Pero hindi talaga ako naniniwala sa kasal. And besides, alam naman natin, di ba, na tayong dalawa na forever. Kasi kailangan mo ako. Dahil hindi ka magsusurvive kapag wala ako sa tabi mo. Di ba? Oo na po. Kasi you're my savior. And my knight in shining armor. Totoo? That's why I love you so much, Tyler. I love you too. Babe, sige na. Ang daming tao. Uy! Oh! Sige na. Let's go home na lang. Sa bahay na. Oh, sabi. Huwag mo na itong gamutin. Iba na lang gamutin mo. Quiet. Ha? Let's go home. Tayo na lang.